good morning guys. Ako nga pala si Boboyet. Hinahanap ko kasi kanina pa Aubrey. Kasi gutom na daw si Baby Angelo. Bobo. Maningal ka. Umimbang may malaya. Happy birthday nga pala kay Kagawad Rapas. happy birthday sa'yo. And don't forget na may Mr. Tisoy na sumusuporta sa'yo. And maraming salamat. And God bless. Thank you. Sige, Karapas na. Wala lang. Angelo, niwang ka ba ng crush mo? Hindi ka niya mahal? Hindi ka niya mahal? Grabe siya, no? Grabe, no? Masakit? Tingin ka sa camera. Masakit? Iyak ka na? Hello guys! So, ako na naman si Boboyet. Nagrereklamo kasi ako kay Mother. Kasi, at kay Aubrey pala. Kasi, ang dami nilang biniling handa namin nung New Year. Kagabi. Ang dami nga naming handa. Dami din hugasan. Di na ako nakakapagkaukaw ng ubo ko. yung kamay ko pinagkaukaw, pinaghugas ko na rin ng plato. si Aubrey kasi. Ang iyong wallet, walang laman ulit. Ginastos ang ipon, tapos hihingi sa mama mo pambili ng Shopee haul. Ano ka ng mama mo? Bombay ka ba? 5'6" ka ba? May utang ba ang mama mo sa'yo? Hingi ka na hingi? Pagkagusto mo lang ng Shopee? Shopee tutururut! Shopee tutururut! Hoy! Wangin Montes? Napakayabang mo Ano? Taekwondo? Galit dyan! Pangasinan! Ano? Tara dito sa Pangasinan! Sunduan tayo! Ay! Agi po! Ano tama? Nagkailang-ilang! Parang kakapito! Manataya dyan! Kalang-ilang! Di ba kawapiya? Isusuwi silaw! Tutama! Tatawat alalingan! Pulang ulip yung mga itay-kat! Uy, tara! Shabu! Ang kapingang ko dyan, mabibidyo alam ang pagpak kayo. Tayong babala tayo lima yun. Hello guys! So, kasama ko ngayon si Bia. Ay, nga pala si Boboyet. Kakanta kami ngayon ni Bia. Anong kakantahin natin? Yung puting ilaw. Yun. Siya po yung kakanta. Ako yung yung mag-beatbox. So, umpisa na po natin. Labi ka dito, Bia. Okay, 1, 2, 3, go. Sa ilalim ng puti.